kapag mga kapalaboy, ngayon pupunta tayo sa bicycle shop doon sa may Central para ipagawa itong ating bisikleta. So papacheck natin itong ating bottom bracket, paparipak natin, then palit tayo ng chainring ng oval. Tayo mga kapalaboy, oh. Papacheck natin ating bottom bracket. Maingay. Oh. Hindi tayo pwede pumasok sa drop out ng loading. So yun, may mga pyesa sila ngayon, oh. Yung may nakais rito, nagpapa-align. Gamatin natin si Manolo. Sana wag umulan mga buddy. Medyo makulimlim eh. Kanino to? Sa kanya? Ayan, inaayos na. May ingay kasi ang ating bottom bracket eh. Parang maraming buhangin sa loob eh. Maraming bato nagbabanggaan. Ha? O na, ano na yan? 3 beses nang nabuksan yan eh. Nag-aasa natin kanina yan, mga kapalaboy. Yan.
Dahil lupa. Buhangin. Wala na siyang grasa. Ah. Wala mga kapalaboy. Nandiyan. Ayun na mga kapalaboy. Malinis na siya tingnan ngayon. So, papalitan natin yung ating round chain ring na round 32T ng 34T na oval. Napag-oval ka na ba to? Hindi mo pa na-try? Ha? Nag-o-oval sila? Ito. Papamana natin to kay ano. Shram. Ating shram na round 32T. Ano all? RT. Mapalitan natin ng Diori. Dumating na yung Diori natin. Kaya lang, ito yung Diori natin na RT, no? Ayan, yung Diori natin. 10 speed. May clutch. M6000 na Diori. Oh, grabe, salpak na ulit. Ulit tayo ng chainring na oval. So, okay pa naman yung ating bearing. So, walang ano, hindi pa palitan. Lilinis lang. Binabangkas na oval na chain ring. Unong sa bike. Nag-training daw sila 1 week. Oo. Bakit kasabay nyo ito ngayon? Pinapalitan tayo ng tayo.
Ayan mga kapalaboy. Maulan. Hapon. Ayan, tapos yan. Ito pala yan. Parang pang gravel bike yung gulong, no? Ayan, maganda. Fast rolling.